aling pag-ibig pa ang hihigit kaya sa pagkadalisay at pagkadakila gaya ng pag-ibig sa tinubuang lupa. Aling pag-ibig pa, wala na nga, wala. Inang bayan, kailan ka lalaya bago ako tuluyang pumanaw at lumisan? Nais kong makita kang malaya mula sa mga dayuhan, kahit ito'y nasa panaginip lamang. Bayang nagiliw, pelas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, diya ka ng nagiliw, sa mangin, di ka pasisi. Nasaan ako? Wari, ako'y nasa isang dakong hindi makilala. Ang ingay, ang pananamit ng ating mga kapatid, tila ito ibang iba sa aking kinagisnan. Uy! Ay! Shucks! Sorry po, sorry, hindi ko sinasadya. Wala mang buhol, kapatid. Nga pala ako si Andres Bonifacio, isang katipunero. Sa katunayan, let me repeat it. Walang buhol. Ako si Andres Bonifacio, na isang katipunero. Sa katunayan, ako'y may iilang katanungan na sana maisagot mo. Nababaliw na ata ito eh. Siya daw si Andres Bonifacio? Sige ho. Ako si Andy, isang aktivista mula sa Universidad ng Pilipinas. Becky! Hey! Ano yung kantang narinig ko ngayon lamang? Yun. Kasi, ngayong araw ay Independence Day, June 12, 2023. Ito ang 125th anniversary ng Declaration ng Independence sa Spain. Galing! Ibig sabihin, nanalo na tayo? Ibig sabihin na nagbunga din ang lahat ng sakripisyo namin sa Katipunan. Magandang balita, ako'y sobrang nagagalak. Nanalo na tayo, malaya na tayo! Matapos ang higit sa 300 taong panunupil ng mga Kastila, nanalo din tayo. Natutuwa ako. I hate to break this to you, but we were sold to the U.S. for $20 million by the Spaniards, and we were colonized for 48 years. Then Japan for 3 years. The U.S., according to when I read this book, PSR, Philippine Society and Revolution, the U.S. said or gave us independence July 4, 1946, and we had our own government since then. Well, does that mean we're independent? Yeah, I think it's still debatable. How about samahan mo ko, punta tayo sa iba't ibang sektor para makita mo kung ano talaga yung kalagayan ng bayan natin. May protesta kasi mamaya eh. Iimbitahan ko din sila. O siya, magandang idea yan. Samahan na kita. Tara!
We're doing room-to-room discussions for our campaign against the 300% proposed tuition fee increase. Our education is getting more and more expensive and commercialized when, in fact, it's the state's responsibility to provide us with education. Shucks, totoo yan ah. Well, tsaka ang alam ko, nakita ko sa balita, kahit graduate ka, there are no jobs available. Do you know that there are actually an average of 4.9 million Filipinos who are unemployed? I know! What's worse is that they're using that excuse for lack of jobs to push for charter change. To open up our country to more foreign investments. When in reality, it's not us who's benefiting, but those corrupt officials like the Marcoses. Sino-sino tong mga Marcos na to? Pinapanindigan mo talaga yung ano mo ha. Role play mo ha. Hindi mo alam? Ay, taan. Well, the Marcoses, wow. The Marcos family is a part of a political dynasty here in our country. Bongbong Marcos, quote-unquote, the elected president of the Philippines, is the son of a former dictator, Ferdinand Marcos Sr. He declared martial law in 1972, and that lasted for 21 years, a very dark time in our country's history. He killed, tortured, he detained a lot of people who resisted against him. And they have been living lavishly while the people are getting poorer and poorer. Eh ngayon, balik na naman sila. They're stealing again. And they're actually, gala ng gala. Nahear nyo yun? Charot, nasa US sila noong nakaraang buwan. Hala, tila may pagkawig sa isa pang pamilya ng mga traidor. Yung mga Aguinaldo. Yung mga Marcos ninyo, parang yung mga Aguinaldo namin noon. Ay, parang nabasa ko yan pero parang tanga-tanga talaga itong kakilala ko. Sige next time na lang ulit. Bye! Kita tayo sa protesta mamaya. Ingat! Bye-bye! Tara sa pabrika pala. Andun yung mga manggagawa gusto ko silang makausap. Mabuhay bakla! Buhay! You're looking cute or whatever! Show the face! Yes! We're busy planning for a strike. Yes, there are recent issues like discrimination in the workplace. Recently, one of my co-workers was threatened to be terminated because they wanted to dress femme. We're also struggling to get a living wage, given that the inflation rate is really high and the prices of commodities are crazy. Imagine, the onion is 720 pesos per kilo, and minimum wage is 500 pesos per day? We still have to pay for rent and transportation. That's right. Tama ka. The math is not mathing, y'all. Hindi pwede yan. Like, the government is prioritizing other things than actually providing for the workers and for our people. Did you hear about the Maharlika Fund? Where they're using our taxes, like the workers' taxes, for this investment, which is actually a scam. And it's one thing that they'll use for corruption again. Yeah, that sucks, y'all. Aba, dugo ko'y nakulo dahil sa hinaing ng mga manggagawa. Ramdam na ramdam ko. Dahil ako rin ay galing sa uring manggagawa. Napakasaklap. Tulad ng noong kami inaalipusta at hindi pinapasahod ng mga Espanyol. Ganito pa rin pala. Okay,
Pasensya na kayo sa kasama ko ah. May roleplay ata sila bukas eh. Pero, yeah, kita-kits tayo bukas ah. Ay, mamaya pala. Mamaya sa Menjola. Panawagan natin. Sahod itaas. Presyo ibaba. Okay, bye. Ingat kayo. Bye, Max. Happy Pride. Tita Baby! Ang tagal na natin din nakita. 5 years na. Andun ka lang sa Hong Kong. Hindi na miss na kita. Ang tagal na. Ay, ang hirap kasi makakuha ng vacation leave sa amo ko. Naku, tapos ang mahal pa ng airplane ticket. Naku, tiis-tiis lang ako doon sa Hong Kong kahit malungkot. Nakabalik lang ako kasi kailangan ko alagaan si Junior. Nagkasakit kasi. Ay, Andy, sobrang mahal ang bayad sa ospital. Ay, nako. Hindi ko na alam kung ano gagawin ko. Ay, kailangan ko ata bumalik ulit. Kahit na nito lang ako ngayon. That's real, tita. Alam ko din, iba yung sitwasyon sa Hong Kong eh. Marami ding natatraffic ng mga domestic workers at iba pa mga workers natin. And that's real. Kasi naano ko sa balita na yung Marcos Jr., pinagpapatuloy niya yung labor export policy na sinamula ng tatay niya noong 70s. Instead of providing jobs at paunlarin yung ekonomiya natin, he's actually sending our people abroad. We are the products themselves. Imagine, there are 7,000 people, Filipino people, who leave the Philippines and go abroad, risk their lives, just to provide for their family. Ang hirap talaga ng buhay ng OFW. Sabi mo nga, minsan kami nagta-traffic at inaabuso pa ng amo. Pero, ito yung kampanya ng aming Hong Kong migrante. Galing! Per! Bakit ganun? Kailangan pa rin umalis ng sariling inang bayan ang mga kapatid natin para lang mapaalipin sa ibang dako. Nakakapagkulo ng tuko. Pasensya, tita. Sorry ah. Punta na lang po muna ako sa university kasi nag-volunteer ako maging teacher sa Backwit School. Pero, punta ka mamaya sa protesta, panawagan natin yung mga hinaing ng OFW. Sige po, bye! Teacher Andy, glad you're here. We're preparing for the protest in Mendiola later. Oh, cool. What do your placards say? Lupa ay buhay. Land is life. For the IPs, we want the right for self-determination. For farmers to own the land they're tilling. Instead of giving the land, the government is militarizing our communities to displace the indigenous people and take control of the land and give it away to transnational mining corporations. Oh, that's really sad. I'm sorry you had to go all the way here just to really amplify those calls for the indigenous people and for the farmers. It's so sad to see that we are being displaced because of militarization. Hanggang ngayon ay wala pa rin lupa ang ating mga kapatid na katutubo. Nariyan pa rin ang mga asyenda, ang lupang pagmamayari lamang ng iilan. Sila'y umaani ng yaman, samantalang ang magsasakang nagbubungkal ng lupa ay sila mismong nagugutom. Hindi pwede yan. Uy, Bonnie, anong problema mo? Akala ko, totoo lang yung roleplay mo ah. Parang, karir na karir ah. Okay, sige. Una na tayo sa Menjola. Marami pa tayong makikilala dun.
Ah, nakalulungkot. Hindi pa rin ganap na malaya ang ilang bayan. Tayo ay nasa pamamahala at panlulupig pa rin ng mga dayuhan. Oh, bayan ko. Sorry, Andy. I mean, indeed, hindi pa rin tayo. We're not yet independent. And it's terrible. The conditions are still there. It seems like we're repeating our mistakes from the past. And it's still happening right now. But, huwag ka masyadong malungkot. Did you see all the people that we met? We're actually fighting. We're living the legacy that you and the Katipunan has started. We are slaying. Yeah. And we will win. We will win. Yeah. Dahil ang laban ni Bonifacio isang mahabang laban. Hindi matapos-tapos tayo ang tutuloy. Ang laban ni Bonifacio napakahabang laban. Hindi matapos-tapos tayo ang tutuloy. Ang laban ni Bonifacio napakahabang laban. Hindi matapos-tapos tayo ang tutuloy. Maraming salamat mga kapatid. Nakakaantig ng damdamin talaga. Bayan, bayan, bayan ko. Bayan, bayan, bayan ko. Di patapos ang laban mo. Di matapos ang laban mo. Revolusyon ni Bonifacio. Revolusyon ni Bonifacio. Isulong mo bagong tipo. Isulong mo bagong tipo. Bayan, bayan, bayan ko. Bayan, bayan, bayan ko. Di patapos